Marcos Kit ng Kids Car Wash. Ako po ang may-ari ng Kids Car Wash ng dalawang branch. Isa dito sa Marikina, isa sa Pasig. Ang services offered namin, car wash, interior and exterior detailing. May dalawang klase ng wax kami, machine wax at saka hand wax. Meron din kami back to zero, saka window tint. Time ng open namin 7 a.m. Ang closing time namin 8 p.m. Monday to Sunday. Pagka meron kayong banayad sticker, merong 5% discount. Welcome po kayo lahat dito sa Kids Car Wash. Maraming salamat po. Dito kayo magpakarwas palagi sa Kids Car Wash. Kids Car Wash!